Nyapon. Ay, nyapon. Ay, ay, ikaw? Kasi sa ikiga pa niyaga pa lang. Tantan lang malakas. Sabado ko siya. Uy, stay. Hindi ka nasabang. Ganit. Hindi mo gaya. Ano? Ayos ah. Uy, bagi pumuya na. Misi ba? Ano mo? Hindi mo tayo sa ano? Eskwela ka? Wala ka ng eskwela? Ay, principal ka man? Ako naman. Sumalaba. Hindi. Malaba. Laba nga. Malaba din lang. Hindi. Hindi. Ilan na lang, bebe? Sige na. Hindi ka ba si magilaw? Ay na kang baby, kundi... Hindi. Sige ah. Nagawa na to, manibin ka. Malatuligo ah. Hey! Shout out ka lang siya niya. Kasmet ko man ah. Shout out na. Shout out. Shout out. Makape pa. Tarik ko nga ganito. Hindi pa katingi ha? Dari. Ito. Containment ko. Hindi gani. Kamay lang. Hindi. Oo nga, laway akong tsura mo. Lugay mo, tsura basta eh. Yan. Peace out.